Mga kaibigan, ngayon po ay isi share ko po sa inyo ang 10 hacks on how to save inside your household. Na very effective at ito yung madalas na hindi natin napapansin sa loob ng ating tahanan. Sana po panoorin niyo po itong video mula si simula hanggang sa huli. At uh, hindi ko na po patatagalin. So let's start. Number 1. Uh, ito po ay tinatawag ko pong catch basin ah, uh, ito po ay paraan sa pagtitipid po natin ng ating tubig. Una po yung pagsisave ng tubig while you're taking a bath using yung malaking bacha or big basin. ah, uh, ito po ay magagamit pa natin sa pag-flush ng ating toilet. No? Pangalawa po yung pag si save ng tubig na sa ating pinagban sa ating pinagbanlawan ng ating mga nilabhan guys napakaraming tubig yan kung basta na lang natin itapon so magamit mo yan para pang isis -is ng floor at pandilig din po natin ng halaman. You know guys, meron pa isang tip na itong pinagbanlawa ng ating nilabahan, di ba may kunting sabon po yun. Pwede po yun pang disinfectant sa ating mga halaman. Lalo na po kung ang merong mga wood, mga langgam, or aphids dyan, nakakatanggal po ito. Nakaka-less po siya ng mga N6 sa ating mga halaman. At third, yung paggamit natin ng maliit na palanggana kapag tayo po ay naguhugas ng ating mga plato. At pwede nyo rin po isave ang tubig na inyong nagamit. Maglagay lang po kayo ng maliit ng batsa, ay ng timba dyan sa inyong tabi. O, pwede nyo na mailagay dyan at may save Pwede rin po pang gamit, pang flush ng inyong mga toilet. O di ba guys, nakakatawa man at pero seryoso. Napakalaking tulong nito. Naisip na idea ito ng aking asawa nung nasa nila kami at nangungupahan. So, ang daming bayarin. Upa sa bahay, tubig, bayad sa, bill sa tubig, kuryente. At syempre, may anak na kami. Yung gatas at pagkain. No, saan mo kukunin yan? At isa pa kung sumasahod ka lang ng minimum wage, saan mo kukunin yung mga malaking bayarin? Lalo na ngayon, yung pera natin ay sus. Yung isandaan mo, parang piso na lang, no? Grabe. Sa tumataas yung bilihin, pero yung value ng pera natin, pababa ng pababa. No? Naku po, Kaya, kailangan po natin ng tiyaga at pag disiplina sa ating mga sarili. O well, oh, let's go to number two. Ito yung pong mga sleepers natin. Mga sirang sleepers natin. Lalo na po yung sleepers na may butas dun sa dulo sa tapat ng ating sakong Yung sa atin, pag ganyan ang, pag ganyan ang chinilas, o no, tingatabi na lang yan. O tinatapo na, hindi na ginagamit. Yung sa amin guys, ang ginagawa pa yan, hanap pa yan kami ng ibang chinelas na pwedeng ikat yung dulo at itapal doon sa kung saan may butas oh di ba? Pwede mo, at kapag na-repair na mo na yun, o di, meron ka lang chinelas para sa toilet nyo. Para sa inyong mga toilet, o, oh, di ba? Makakatipid ka talaga kapag discarte eh, yung sinasabi ng imposible, pero pe, posible pa. And the next is, yung hangers natin. Di ba yung sa hangers natin? Di ba pag may clip hangers, di ba maraming clip yan? So, yung iba dyan, di ba, sira-sira na, Tapos, minsan, tinatamad na, eh. Iyan mo na yan. Itabi mo na lang yan. Parang naiinis ka na. Kasi, kung bawa, dalawa na lang yung natira na maayos na clip. Eh, di ba, itabi mo, ita um, dyan na yan. Nakakatamad na yan gamitin. Kasi, dala-dalawa na lang. So, ang ginagawa pa yan ng asawa ko, kapag yung ibang clip hangers, di ba, may, mali, may sira na clip, tat kunin niya yung dalawang clip ha, clip na yon na pwede pang gamit at isama doon sa mga maayos. At di ba, hindi mo kailangan bumili ka oh, ulit ng panibago hangers. O oh, di na ka na naman, kailangan mo nga magtipid eh. Kung oh, bibili ka na naman, o oh, <laughs> di ba? At yung number four, yung uh, mga plastic chair, nakalotong na dito, yung mga moon blocks, yung minsan may nag-crack dyan sa gitna, minsan naman yung sa paa, na, parang nag-crack din, sa amin, hindi na namin tina, hindi pa, hindi namin pa yan tinatapon, nire-repair pa yan namin kasi, pwede pa yan magamit, o, oh, gamit ka lang ng, dito, yung alambre, to, ini, i, pa, ano, parang sinusunog yung dulo at itusok din, di ba, katulad nito sa kinagawa ng ng sawa ko na pagre-repair. O, di ba, hindi mo, hindi, sayang kung itatapon mo dyan. Dagdag na sa tambak ng mga basura mo. Basura po ninyo. At least yan, yeah, na-save mo pa, magamit mo pa, hindi ka na lang, dagdag na naman doon sa basura. O, di ba? And then, next, number five, yung recycle. Yung pagre-recycling natin guys, yung boti, lata ah, plastic cups, diba, mga, yan. Eh, although, alam ko na, alam niyo po rin ninyo ito, yung mga about sa recycle, pagre-recycling ng mga basura natin. Pero guys, gusto ko lang po talaga siya i-dagdag dito dahil yung iba, yung mga boti ng soft drinks, boti ng kung ano diyan, diba, tinatabi nyo lang yan, ah, uh, kaya naman yung malilit na buti, ah, uh, nahayaan, in, tinat, na yan, dinatagdag nyo diyan sa, pwede yung basura, eh, sa amin guys, hindi, pwede, yung, yung lata, bote, plastic cups, tinatam na namin yan ng halaman, at ito pa ha, yung cup noodles, yung cup noodles, yung plastic cup noodles, ay napakaganda po yung pagtamna ng maliliit na halaman Tas, tapos i-design mo yun sa paligid ng bahay nyo gawin mo sa garden ay napakaganda tingnan katulad sa amin dito meron mga pumapasyal na mga kaibigan namin tapos pag nakikita nila yung bote ng soft may, may halaman na may, may umugat na tsaka may ano merong ng sibol ay natutuwa oh pwede palang gawin yun at saka yung plastic cup noodles, pag dinisay mo, napakaganda. Oh, ang ganda naman ito, sabi nilang ganun. Pwede palang gawin itong cup noodles na to, magawa nga din yan sa bahay. Oh, di ba? Nakapagbigay ka pa ng idea sa kapwa mo, sa mga kaibigan mo, sa kamag-anak mo, na pwede palang gawin yan. Oh, di ba napakaganda? Hindi lang ikaw, nakain, hindi lang sa in, naka naka hindi ka na nga naka, ano dito, mm, nakapa, nakatulong ka pa sa environment na hindi magtapo ng mga basura, no? Nakapagbigay ka pa inspiration sa iba para gawin yun. Hindi uh, ka napakaganda. At saka next yung pag composting Pag Pag-de-decompose ng mga yung mga balat nang saging, balat ng basta balat ng mga vegetables at kung ano-ano pa kami guys, para hindi matambak yung basura kasi wala namang nagkukulik kasi ng basura dito para wala namang kasi nagkukulik ng basura dito sa yo. para hindi bumaho yung kapaligiran Ino dinidecompose siya ng asawa ko Inahalu inahaluan niya ng lupa para pampataba sa mga halaman. Kasi kung hayaan mo yan, kung itapon mo yan kung saan saan, ay napakabaho na lang paligid mo. Lalo na kung wala namang lang. At saka isa pa, bawas na rin sa basura. Ngayon, bundok-bundok na po yung uh, pinagtatapunan ng basura. Kapag dito nga sa amin, pag na, napadaan kami, kahit malayo na yung tambakan ng basura, pinsan pag yung hangit na malakas yung hangin, ay, naamoy pa namin. Naka, halos masuka ka sa baho. ikung e kung nagdagdag ka pa doon ng basura mo, nagtapon ka pa ng basura mo, ay, Diyos ko po, bundok-bundok na, baka ma-landslide na tayo ng, kahit malayo tayo, eh, alam mo yun naman, yung dumi, eh, nakakapagbigay sakit yan sa katawan, sa kalusugan natin. O, ba diba? Kaya, parang awan nyo, guys, eh, ano nyo po, gawa nyo ng paraan na hindi mag ano magkalat ng basura at yung mga yung mga nabubulok na yan gawan nyo pa ng paraan oh. and the next yung mga ah uh, plastic bags na sa, galing sa grocery plastic bag or sando bag na galing sa palengke. Guys, ito yung galing sa grocery, 'di ba? Medyo malalaki 'yun. Kaya ang ginagawa ko doon, sinisave ko talaga 'yun. Tinutupi ko pa siya ng maliliit para tapos ilalagay ko sa isang box para pag ng mga plastic bag. Eh Ayan lang, hindi ko kailangan maghagilap kung saan saan o kaya umingi pa ako sa kapitbahay. Eh, isa eh, dami naman ang mga yung naip, sa dami ko lang naipo na mga plastic bags o kahit si, si yung kahit mga kapit bags ako lang nagbibigay o di ba hindi yung basta na lang tinapon at saka isa pa yung pinaglagyan ng isda di ba kadalasan sa atin nakakatamad na ang baho kasi ang baho um, mm, ano ba, ko na lang yan sa basuran ako hindi ko pa hindi ko yan basta basta tinapon hanggang wala pang bukas yan ginagawa ko ng paraan hinuhugasan ko ni sina yung, yung sabon ni lulu gusto yung sabon doon para mawala yung ano lansa ng isda tapos balik rin ko sa i sampay sa labas para matuyo at i ano ko lang kay itali kasi maliit lang naman yun hindi naman malalaki yung paglagyan ng isda o so, oh, di ba meron tayong mga basurahan sa CR or basurahan sa mga dining sa mga living room yung maliliit lang yun di ba pwede yung siyang ma gamit na pangplastic ah uh, uh, plastic doon sa inyong mga uh, trash can. Uh. 'Di ba, hindi 'yung basta tapon ka na lang, nakadagdag ka na naman ulit sa basura. 'Di ba, plastic isa pa number one ang plastic na napakahirap i ano tawag dito? Basta na napamasama siya sa kalusugan dahil ito di ba hindi naman siya natutunaw kahit dekada na yan andyan pa rin yung plastic na yan kaya please guys talaga kung kaya pang isave isave nyo wag na po yung basta magtapon wag na po tayong magdagdag sa basura ha at yung last last po guys ito yung nagbigay idea nag-inspire sa akin para i-share itong mga tips na ito. Mm, ito po yung walis tambo namin. Sa totoo guys hindi sa gagawa-gawa lang 8 years na po itong tambo namin. Imagine guys in 8 years hindi po kami bumili ng walis tambo. Yun at yun lang isipin nyo kung gaano ang kalaki ang na-save namin. Unlike sa iba, di ba? In one year, o nakailan na yata, one, two, three, or apat pa. Di ba? Kasi kami, ang ginagawa namin, yung ito, katulad nito, may ginagawa ng alambre para may, may pina, ano? Pina, pinapaikutan ang alambre, yung pinakadulo, tapos gawa ng parang pangkawit. Para tapos, meron kang isang lugar kung saan siya talagang isasabit lang hindi mo hayaang nakasayang sa siniwento o kaya sa lupa yung pinaka niya talagang check ako tatagal ang inyong mga walis tambo so kasi ngayon guys sa panahon natin lalo ngayon no kailangan talaga nating magtipid kaya nga pag may tiyaga ka may disiplina ka talagang makakamit mo ang inyong reward in the end of your day kaya po sana mayroon kayong kulot na aral or na tips sa itong video na ito maraming salamat thank you for watching my video and sa next siguro yung paano kami nakabili ng lupa at nakapagpatayo ng bahay okay thank you guys bye bye